OFWK Radyo FM o OFW Kabayan Radyo FM, ang online radyo ng mga Pinoy at kababayan natin. Tambayan, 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 online radio station mo. Ito palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda dun eh. Tambayan, online radio station mo. Huwag kalimutan, dito lang sa ating OFWK Radio FM o OFW Kabayan Radio FM. Tambayan, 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 online radio station mo. Ito palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda dun eh. Tambayan, online radio station mo. Kabayan, di madali ang mawalay sa mga mahal sa buhay. Dapat maging matibay, dalangin ko ang iyong tagumpay. Kabayan, sa klima, wika at kultura, kailangan mong makisama. Dapat kang masanay at pati ang makibagay. Kung nalalaman lang nila kung paano ka nag-umpisa, ang iyong sipag at tiyaga kung minsan ay kulang pa, makipagsapalaran sa dusa at kahirapan. Di matatawaran ang iyong kakayahan, kabayan. Kabayan, di biro ang iyong naitutulong sa kaban ng ating bayan. Ngunit di mo lang nalalaman, bayaning walang pangalan. Kabayan, saan ka man nasulog sa mundo, ano man ang narating mo, alam kong laging nasa puso ang pagka-Pilipino. Ang iyong pagiging makadiyos at pagiging makabayan, na siya mong natutuhang sa lupang tinubuan. Di mo malilimutan ang iyong pinagmulan, sabik mo ng masilayan muli sa iyong pagbabalik. Kabayan, saan ka man nasulog sa mundo, ano man ang narating mo, alam kong laging nasa puso ang pagka-Pilipino. Ang iyong pagiging makadiyos at pagiging makabayan, na siya mong natutuhang sa lupang tinubuan. Di mo malilimutan ang iyong pinagmulan, sabik mo ng masilayan muli sa iyong pagbabalik. Kabayan, Nagbibigay sigla sa damdamin.
kabarkada, kaibigan, kapuso, kapamilya, kabayan. Kahit mapa-OFW ka man sa ibang bansa o mas sa Pilipinas, ito ang inyong DJ Boris na humusta at bumabati ng magandang araw at buhay sa inyong lahat. Andito naman tayo sa ating programang mga payo ni DJ Boris live streaming dito sa Al-Khobar, Saudi Arabia, na magtatalakay ng sulat sa ating mga kababayan na gustong humingi ng payo sa inyong DJ Boris. Siyempre ako yun, di ba? At dito lang ninyo matunghayan, mapakinggan at marinig sa ating Pag-Pinoy Online Radio, ang OFWK Radio FM o ang OFW Kabayan Radio FM, kung saan kami ang inyong kaibigan, kabarkada at kasama kabayan. Dahil di sa aming radyo, konektado ka kahit saan sulog ka man ng daigdig. Dito kayo ang number 1 at bida sa ating OFWK Radio FM o ang OFW Kabayan Radio FM. Well, magbabasahin tayong sulat na galing sa ating isang kabayan natin, na kaibigan natin, na sumulat at humingi ng payo sa atin. Dear DJ Boris, ako po ay sinanding Tubong Laguna at andito po ako ngayon sa Rahima. Malapit lang po sa Ras Nura Aramco, Saudi Arabia. Nagkatrabaho po ako bilang isang karpintero sa isang establishment na hindi naman din kalakihan. Hirap man ako sa trabaho pero kinakaya ko na rin dahil sa pamilya ko. May isa po akong anak na lalaki na mag-8 taong gulang na at nag-aaral pa lang sa elementarya. Alam mo naman sa atin, mahirap din ang maghanap ng trabaho. At kung may trabaho ka naman na nakikita, hirap pa rin dahil maliit din ang kita. Di pa rin sa nag-abroad ka, maliit man lang kikitain dito, pero malaki naman ang value. Pagbasihan ang pera sa Pinas, ikumpara dito sa Saudi Riyals. Halos lahat ng sweldo ko pinadala ko sa pamilya ko. Halos wala nang natira sa akin. Pati sa pagkain ko, tinitipid ko na rin ang sarili ko. Hindi na nga ako sumasama sa mga barkada, kasamaan ko, kaibigan ko, para man lang mamasa sa Al-Khobar. Para din makaiwas sa gastusin o mamaya may gusto akong bilhin tapos wala naman akong pera na pambili. Kaya ang ginagawa ko, gumagala lang dito ako na lang sa may bayan ng Rahima, nag-ikot. O kaya kung walang nagawa, wala akong ginagawa, na tinuod na lang po ako ng television programa sa kasamaan ko sa kwarto. Minsan, andoon na lang po ako sa may company gym namin na nag-exercise. Minsan, napapansin din ako ng mga katropa ko, kabarkada ko doon sa gym. Kasi nagbubuhat din po ako ng mga mabigat na bagay tulad ng barbell o kaya dumbbell. Medyo okay naman ang katawan ko sa exercise. Kaso lang po, DJ Boris, parang putla ang balat ko sa kabubuhat ng mabigat. Pero sa totoo lang, DJ Boris, alam ko yun kung bakit. Bakulang ako sa vitamina o sa protina. Minsan nga lang kasi, kung sa gabi nga, tinapay at kape na lang ang hapunan ko. Sobrang ako doon, basta may laman lang ang sikmura ko. Malapit na po matapos ang 2 taong kong kontrata dito, DJ Boris, sa pinapasukan ko. At bala ko pa rin bumalik dito sa establishmento. Kaya lang, DJ Boris, nagkatako sa misis ko. Sabi niya, kulang daw ang padala ko sa kanya sa buwanang remittance para panggastos sa buwanang experience ng mag-ina ko. Ihito nga po, DJ Boris, tipid na nga po ako sa sarili ko para may padala ko halos ang buong sweldo ko sa kanila. Hindi man lang niya iniisip na ako rin dito ay gumas pagkain ko at sa mga pang-araw-araw kong gamit na kailangan magsarili. Minsan nga po, nakihingi na lang po ako ng sabong panlabas sa ibang kasamahan ko dito
para malaban ko yung damit ko, pantalon ko, at kung ano pa. Hindi na nga po ako makabili ng sarili kong underwear maski butas-butas na at maluwag na yung garter. Sinusuot ko pa. Ginawa ko na lang ng paraan para magamit ko. DJ Boris, malapit na akong uuwi dahil bakasyon ko na at matatapos ng 2 taong kong kontrata dito. Pero ang sabi ng misis ko, huwag daw muna akong uuwi dahil hindi pa raw tapos ang utang namin na binabayaran. Hindi ko alam kung anong mga utang yung DJ Boris. At saka nagkataka po ako, bakit hindi kasya ang pera kong pinadala sa kanila buwan-buwan. DJ Boris, payuhan ko ninyo ako kung anong dapat kong gawin. Nanding Rahima Rastanura, Saudi Arabia. Well, Nanding, naintindihan kita at nanawan sa problema mo. Dito sa Saudi naman kasi hindi lahat maganda o magandang ang napapasukan kumpanya o establishment. May iba dyan na siniswerte. At yung iba naman, dyan iminamalas sa papasukan ng trabaho. At hindi rin kung malaki ang kumpanya, malaki din ang sweldo. May iba nga dyan, malaki nga ang kumpanya, maliit naman papasweldo pa sa house empleyado. At mayroon din mga maliit na kumpanya o establishment na maliit naman pero okay ang sahod o pasweldo sa kanilang mga empleyado. Yung ibang establishment nga hindi nga nagpapasweldo minsan dilit pa ang pasahod. Kaya dito sa Saudi Arabia, swerte-swertehan lang ang pagkatrabaho. Maski sa kasambahay nga, ganun din ang nangyari. Swerte-swertehan din sa maging amo na pasukan. Kaya kayo hindi pa nakapag-abot dyan, alam mo na ang pasya nyo magtrabaho sa ibang bansa kasi hindi po ninyo alam kung anong inyong papasukan na kumpanya o establishment. Lakas lang ng loob dahil pangarap mo yung mag-abot. Para nga, siyempre, pangarap tayo, masenso. Pero kung gusto mo namang makasiguro sa papasukan ninyo, ay magsurvey kayo dyan, o mag-research. O kaya magtanong sa kumpanya papasukan nyo. And then sa agency o sa mga taong may alam, at least may idea kayo kung anong klaseng trabaho o kumpanya ang mapasukan nyo. At additional information para sa inyo yun. Anyhow, balik na tayo kay Nanding. So, may anak ka palang nag-aaral sa elementarya. Siguro sa palagay ko, hindi naman gaano magastos ang anak. No, kasi elementarya pa yan. Siguro pag high school na, medyo kunting gastos lang din. Lalo na pag nasa probinsya na nag-aaral ang anak mo, o sa bayan, medyo siguro hindi gaano malaki ang gagastusin mo. Kumpara mo sa Manila, sa syudad, dahil high standard din ang buhay doon. Pero kung sa Laguna lang, o siguro hindi naman gaanong magastos doon. Kasi parang, at least kung nandiyan ka sa sentro, siguro may konting diferensya, pero hindi naman gaanong kalakihan. At kumpara mo sa Manila o sa syudad. Tungkol naman sa misis mo, suba naman siyang magsalita na huwag ka muna umuwi dahil lang sa utang ninyo. Ano yun? Nagmamadaling bayaran ang utang ninyo na matapos ka agad? Mabayaran? Nakakatuwa naman yung mismo sinasabi niya Yung iba nga dyan sabihin pa ng ibang asawa na sa Pilipinas na pinapauwi ng asawa nila maski walang perang dala, umuwi lang sila kasi namimiss nila yung asawa nila. Kasi mahal nila ang asawa nila, siyempre malayo at ilang taong hiwalay. Siya naman, kaiba naman siya sa pagsabihan pa huwag muna umuwi kasi hindi pa tapos yung bayaran niyo ng utang. Ano yun? Mas ba pa niya yung utang ninyo kaysa iyo? Nakakatawa naman Hindi ba alam niya na pag wala ka sino magbabayad sa utang ninyo? Siyempre ikaw, kasi ikaw nang hanap buhay, ikaw nag-abroad, ikaw magbabayad, di ba? Tsaka pagbalik mo naman, siguro, maski matapos, babalik ka pa naman sa Saudi, di ba? Tapos, sabihin pa, kulang padalan mo sa kanya sa buwan-buwan. Bakit? Asan ba kumakain mismo? O pati anak mo? Sa restaurant? Sa high class ng mga pinagkainan? Kaya kulang siguro ang padala mo? Nako. Alam mo na din, nakaranas na rin ako ng hirap sa buhay, pero nagkaraos din
kaming mag-ama. Nasa Metro Manila pa kami ha, nakatira. Tatlo kami, yung anak kong isang lalaki at babae, malaki na ngayon. At maski paano nakaraos din kami, kumakain at 3 beses sa araw. Isa pa kaya, dalawa lang sila, maliit pa yung anak nyo ha, at nasa probinsya pa nakatira, at saka elementary pa. Baka naman, baka naman kung ano na yan, bakit nyo lang si kumpare, kaya nagreklamo mo si mismo. Biro lang namin yan, bakit mamaya dibdibin mo, binibiro lang kita, tayo, masaya ng konti. Kasi naman kasi, minsan, mga babae o mga lalaki, yung mga naiwan sa Pilipinas, tapos yung asawa nila nag-abroad. Minsan akala nila na kung nag-abroad tayo maganda na ang trabaho natin o ang sweldo. Hindi nila alam kung gaano talaga magtrabaho sa abroad. Lahat madaanan mo yung hirap at mga pagtiyaga. Andyan yung mga lungkot at homesick na maramdaman mo. Kasi nga, nawala tayo sa pamilya natin, sa mga anak natin, sa mga asawa natin, sa mga mahalat sa buhay. Yung iba nga dyan sa Pilipinas, mahirap din. Pag nakatanggap ng pera, hindi alam kung anong gagawin. Basta bili na lang kung ano na lang paramili na hindi naman kailangan. Akala nila na kung nag-abog tayo, yung pera, pinamulot natin sa tabi-tabi sa kalsada. Sana naman, yung iba namang nakatanggap ng pera, marunong magdala kung paano gagasusin. Kaya mas mabuting umay ka muna at makapagbakasyon para mapahiya ka naman. At makita ang pamilya mo, siyempre anak mo, misis mo. At doon, mag-uusap kayo ng masinsinan, misis mo, kung bakit gano'n nangyari. At least alam mo kung ano ang pinagagastusan ng pera ng pinadala mo sa mismo. Mahirap din kasi na hindi mo alam kung ano ang mga pinagagastusan ng misis mo o pinamili niya na hindi naman importante sa kanyang dalawa. At least pag andun ka, masubaybayan mo at malaman mo kung ano talaga ang pinamili niya para sa bahay, sa kanya, sa anak niya, at sa mga expenses na pang-araw-araw. Para mag-guide mo din siya sa kanya sa paggandoon ka na. At minsan, kwentuhan mo rin siya. Yung naranasan mo dyan, yung trabaho mo dito sa sa Rahima, kung anong mga pinagdaanan mo, anong mga ginagawa mo, para alam niya at nang ma-realize niya na hirap ka rin, di ba? Magkaroon sa konsensya. Kasi kung halimbawa, yung katayuan mo, kung siyang kapalit, tapos i-relate mo sa kanya yung mga ginagawa mo, siguro pag siya mismo, din ma-realize na hindi basta-basta magtrabaho sa iba yung dagat o sa ibang bansa o sa abroad. Siguro, tatablan siya at matauhan na hindi basta-basta ganun mo lang kung nandito ka sa Saudi Arabia o sa abroad, maganda at masarap ang buhay mo. At least nagagaya mo mismo pag andun ka kung ano dapat na gawin. At least nakapagbakasyon ka. Alam ko mga pag 2 years, dalawang buwan ang yung bakasyon mo. Kaya sa 2 buwan siguro makita mo yung sistema ng misis mo, sa anak mo, sa kanya, kung ano talagang pinagasan sa kanilang buwan-buwan. At least, pag andyan ka, makikita mo. At saka mabigyan mo siya ng konting idea. At saka yung mapakapag-budget siya sa gastusin na buwan-buwan. Na anong dapat bilhin na kailangan talaga sa kanyang dalawa. Kasi silang dalawa maiwan, silang dalawa na wala ng tao ata dyan, di ba? At yung tungkol sa utang mo naman, tanong mo sa kanya bakit na gano'n nangyari. At huwag kang magalit. Dahil minsan kasi tayo may mga iba na
nagkamali din isang kunting bagay na siguro personal o something na ano. Pero unawaan mo na lang siya, pagsabihan mo siya. Para at least hindi kayo maipit o yung bang tawag nito yung mamoblema. At least pag andyan ka, siguro mas babayan mo siya. Tsaka pag andyan ka na, budgetin mo na. Ito ang pang-eskwela, pambaon, sa araw-araw na gasto sa pagkain, at kung ano-ano pa dyan. At least, alam mo kung magkano talaga ang nagastos nila budget na sa buong buwan. At siguro, sa taray ko, baka tipid din yan. Basta sa mga bagay kasi ng mga tao na hindi marunong hawak ng pera eh. At pag may hawak ng pera, hindi malang bibilhin, bili dito, bili doon. Tapos bigla na lang asaan napunta yung pera, ganun mangyari. Pero pag pinag-guidean mo sila na maganda, huwag mo namang sigawan. Yung medyo mag-asawang usap lang. At nang medyo hindi magkainitan. Ganun tayo, kasi nga hirap ka, babalik ka pa naman sa Saudi, at least yung mga utang niyo babayaran kayo. Pero alamin mo kung bakit ang kautang siya. Pero at least, alam mo rin. So next time pagbalik mo sa Saudi Arabia, alam mo na. At may payo ko rin sa'yo din, na pagbalik mo sa Saudi din nanding, try mo rin magtabi sa sweldo mo na si konti. Kasi yung konti, pag yung natabi mong konti, malaki yun. Sa 2 taon mong stay dyan, kasi 2 taon ng kontrata mo, hindi mo malayan na malaki na pala yun. At least, maganda yung may natabi ka dahil sa halimbawa emergency or rainy days. Hindi natin alam kung anong mangyari, may emergency, di ba? At least, meron ka madukod sa sarili mo na natabi mo, na pwede mong hugutin at gasusin. Inyaw nanding, sana nakatulong ang payo ko sa'yo at nabawasan ng konti ang problema mo sa binigay ang payo. Nasa iyo naman kung susundin mo yung sinabi ko o hindi. Basta, na-share ko lang yung naramdaman ko sa puso ko para sa problema mo. At Diyos ang siyang gabay,
Patuloy tayo matagpuan. Well guys, dito na tayo nagkatapos ng ating programa ng mga payo ng Reggie Bores. Kung meron man kayong problema, well guys, pwede nyo kaming sulatan o ipadala sa aking FB personal profile o sa ating grupo o mas sa ating FB Radio page kung saan nyo kami ma-reach o maabot. At dito sa ating programa, hindi lang ako pwedeng mag-advise guys sa inyo, kundi pati pa ibang mga kabarkada natin, kaibigan. Then after na i-on air ko ito, i-record ko din siya para atin ito sa ating grupo at sa iba pang mga grupo natin mga kaibigan, kabarkada. Pwede rin silang mag-share sa anumang mga remedyo na sa problema mo na pwedeng mapayuhan kayo, hindi lang ako o hindi lang marinig ng payo ko, sila din. At dito lang ninyo matukayan, mapakinggan at marinig sa ating nag-isang OFWK Radio FM o ang OFW Kabayan Radio kung saan konektado ka kahit saang sulok ka man ng daigdig o sa mundo. Ang OFWK Radio FM o ang OFW Kabayan Radio FM ang Pinoy Radio na dito lang ninyo mapapakinggan sa online o internet kung meron kayong connection kung saan kami ang inyong kaibigan, kabarkada at kasama kabayan at dito kayo ang number 1 at dito sa ating radio station dito sa ating OFWK Radio FM o ang OFW Kabayan na Radio FM kung saan fit at home ka dito sa ating radyo guys. Hindi lang mga tugtugi ang hindi marinig, mapakinggan, kundi may mga iba't ibang programa kapag matutunghayan at mapakinggan na hinahanda namin para sa inyo, para sulit naman ang inyong pakikinig dito sa mga jokes, may mga kwentong storya ng OFW kung saan sila mismo ang magkwento tungkol sa buhay at karanasan nila. May mga discussion at mga pinag-usapan din tayo pang OFW o personal na buhay. May mga love tips din tayo guys sa mga hiwalayan o mabigat sa puso o mga personal na pwede natin may share sa inyo at makakuha kayo na mga idea at mga aral din sa ating ibang programa na dito lang ninyo matparinig at sa ating OFWFM o ang OFW Kabayan Radio FM. O paano makabayan? Hanggang dito na lang ako at susunod naman natin pagkasama o pagkita sa ating programa mga payo na DJ Boris and live from Alcobar, Saudi Arabia. God bless you all at sana magkabayan kayo sa ating may puong may kapal at ingat lang kayo lagi kung saan man kayo maroon, na Pilipinas man o nasa ibahang dagat. Huwag nilang kalimutan guys, ito ang inyong Radio Boris nagsabing bye bye and have a nice day sa inyong lahat and always pray to God na makabayan kayo at igabay kayo sa bawat araw na inyong madaanan. Diba? Bye-bye! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalik
Masakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigo at ang linlangan ulo sa isipan, mga pagsubok lamang yan. Huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko at iyong labanan. Hindi lang ikaw ang nagdusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Masakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigo at ang linlangan gumugulo sa isipan, mga pagsubok lamang yan. Huwag mong itigil ang labanan. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isuko at iyong labanan. Pagkabigo at alinlangang gumugulo sa isipan, mga pagsubok lamang yan. Huwag mong isuko ang laban. Ang OFWK Radyo FM o OFW Kabayan Radyo FM. Kahit saan man magpunta, ikaw ay laging online. Saan mang lupanok mo ay mundo, iba pa rin ang Pilipino. Ibang malaki ang lahi mo, isigaw na Pinoy tayo. Saan mang lupanok mo ay mundo, gawang Pinoy, ibang malaki mo, isigaw na Pinoy tayo. Saan man magpunta, ikaw ay laging Masaya ang makinig sa OFWK Radyo FM o ang OFW Kabayan Radyo FM. kahit saan man magpunta, ikaw ay laging online. Saan mang lupanok mo ay mundo, iba pa rin ang Pilipino. Ibang malaki ang lahi mo, isigaw na Pinoy tayo. Saan mang lupanok mo ay mundo. Kami ang inyong kaibigan, kabarkada at kasama. Gawang Pinoy, ibang malaki mo, isigaw na Pinoy tayo. Saan man magpunta, ikaw ay laging Laging makinig sa ating radyo ang OFWK Radyo FM. OFW Kabayan Radyo FM. Ganito talaga ang mga ibang bayan. Talino mo't galing sa banyaga nilaan. Halos maluto ang laman sa init ng araw. Sa kulungang walang rehas
walang kalayaan. Tungtungan ng pangarap ko ang pang-ibang bayan. Sa bawat bunga ng pagod ay pahalagahan. Nag-iba ang panahon sa silong ng araw. Manghihina rin ako at maraming hadlang. Minsan lang ang buhay ko na dapat lagi sa piling mo. Kailan kaya ang bukas ang di ka na iiwan pa? Bayan kong sagdal yaman, bakit baon sa kahirapan? Kailan kaya ang ginhawa upang lagi kang kasama sa bayan ko, Pilipinas? Siyang dahilan ng pangingibang bayan, upang hanguin sa hirap ang mahal sa buhay. Panganib ay haharapin, basta marangal. Dalangin ko sa may kapal, sana'y makayanan. Minsan lang ang buhay ko na dapat laging sa piling mo. Kailan kaya ang ginhawa upang lagi kang kasama? Minsan lang ang buhay ko na dapat lagi sa piling mo. Kailan kaya ang bukas di ka na iiwan pa? Bayan kong sakdal yaman, bakit baon sa kahirapan? Kailan kaya ang ginhawa upang lagi kang kasama sa bayan ko, Pilipinas? What favorite online radio station you're listening? OFWK Radio FM. OFWK Radio FM. OFWK Radio FM. OFWK Radio FM. You're listening to OFWK Radio FM or OFW Kabayan Radio FM, streaming live from Al Kabar, Saudi Arabia, with your DJ host, DJ Boris.